buntag akong ginatangan ang inyong programang mga gapnod sa kinabuhi. Every morning, I've been waiting for your program, Stagnant of Your Line. Dagang kong mga pagtulunan nga makatunan kaninyo, Dolanday. Good afternoon, listen to your program, Dolanday, and I wrote of my letter. Itago na lang ko sa pangalang Sean. Just call me Sean. Taga Marilog District, Davao City. From Marilog District, Davao City. Nakakita na ko ninyo katong nanuroy mo din I saw you before, Dolanday. You visit in my homeland. Marilog, this is Marilog, this is my homeland. Marilog, my homeland. Marilog, my Marilog. 26 anyos na ko, Dolanday. 26 years old, Dolanday. I am. Matod pa ninyo, sama ninyo, mahilig sab ko og USB. Uubos sa 20. You know, Dolanday, I like USB. Oh, down under 20. Nagkauyab ko 17 anyos nga si Emmy. Yes, I have a girlfriend, Emmy, 17 years old. Very fresh and crunchy. Nasa unang hugna pala siya sa iyang sa kolehiyo. First step, Dolanday, and first stage of her skills and ability of college, first year college, Dolanday, in short. Kanilaging sama ninyo nga di buntay tsuraan. You know, Dolanday, I like you, all of you. I'm not handsome, but very dangerous. Sala mo ganin ako na kung pasapason ka o babae. So, oh my God, it's a very long story, Dolanday. Og dito na nagsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. This is the story of the stagnant of my life. Ug ini ang nahitabo. And this is what happened. Da-da-da. Bakit ngayon ka? Ano karon ka niabot? Ma, paamin sa kumambi ba? Amin? Amin. Haluan ka. Sumangkang, mura ko di ka dalagita mo sulti diha. Maki. Dali ka, dali din. Ano man ka? Ikaw ba? Saan ang orasa, oh? Ha? Quarter to 11, ha? Mama. Saan ba? Di ko naman nagising si Anyos? Ha? Nag-study ka? Huwag kayo dadala, Juan. Hilig ko kayo mga group study, ha? Wala ko inibot ko bakit? Photocopy naman ang mong gamit mo. Photocopy? Ibalik ka naman ganito ni Joyce itong ilang photocopihan kay Giguan. Pero ba mo? Kano karon na ka na? Baka nalo yan na yung mga mano. Napulaw na po na yung mga mano. May gabi iday pa. Alas 6 videos gabi may nating tulog na. Pa nag-group study ni pa. Saan din ako kabalik og tulog, di ma?
Kabalo ba ako? Kung makamato ko, di na ko kabalik o tulog. Si mama magud pa kasi Di buwan. kabaloin ako. Respeto lang, respeto lang. Si mama man pa may sabaan, di man ako. Sweetheart. Kanimong anak ba? Ako maglagot na dyan ko ani, sweetheart. Kasi maguday ganahan na ng batang babae mo uliw gabi. Pa nag-study man mi pa. Ikaw kabaw na ka mamutmot, ha? Nag-uyab-uyab na ka. Sige ako ba? Nagkamalo ko, nakita mo to. Nakita mo to taga Manila diha. Ha? Nakita mo to taga Manila, no? Kumusta wala? Ay, pamutmot. Ay, naglagoy ang pulis. Biyaan ka po ka ng pulis. Sa babong ka dalang rin. Ay, nagitulak ka itong anak ko, 17 anyos pa na. Ay, pulso, ikaw, tulog mo na ba ka? 13 anyos, pero ko, marami akong Ay, ganun niapas man ka nga, samtang galugit ko kupras. Di nalugit ano na ko imong kupras. Mauna. Sala na doon ako na. Hoy, Pa. ikaw babae, ha? Pa. Ipaskwila ka niya magtarong. Bakang na nang ibang amahan, sige kinatkat alang lubi. Ang tinarong mo. Pwede ba ka ba istorya? Ang pagsulti ng mga bakang ko. Huwag ang pagtinarog ng eskwela, alahit na. Di, ako lang isulti siya, Ponso. Unsa kalisod ang imong trabaho. Ay. Kadusi na nahulog sa lubi na yung imong parang naluya na. Ha? Pasalamat ka dahil kinapatay lubing na katsaton. Sinagtuo ka. Uy, di na ko makatikang. Wakot sa nalagta. Sinagtuo ka ka ng imong amahan na stroke na wala na stroke. Nabunog na, sige kahulog. Pwede na kumusod sa kwarto pa sa baan ninyo, oy. Mao na. Tago na kay ko. Di ka maminaw kong istoryahan. Sige lablaang, huwag kayo kang napit. Ayaw Ay, abot sa kuha mo. ay nagkusba, ha? Kaya mong, di na ba kakabaw mo labanin imong kuan? Dinog ani mo, pati namakal. Alam mong itnap ya. Kaya imong mama, naglagot ko na. Ano man, ako lang. Kaya yan, nagkabayan, kayo mo, naging pahit-pahit sa kong daw, hindi ko bugason. Kailangan niya ko daw. Nabulit, May taligbi. nalang na, na imong break na skin mark. Ha, may nalang na. Ha? Sige, pag ino magbahal do. Man. Saan na kagabi? Sabaan ko lang magpapalagi. Sampung ka nga. Di mo kamuli ko dayon ko. Kabalo ba kung panak siya punta mag-uwi. Kanya, di na po kamulig sa iyo ron. Uba na po ka sa boarding house. Pwede kang pwede. Hehe. Ayo lagi. No? Uli na sa iyo kay makasabaan na po ka. Mag-grounded ka. Di, ayun na. Ito may maestro na may kaya nagpalot. Hey, Dom! Sir, Naman mo do. Kabala ka na po mo na boarding house. wala sir ay. Kabalat. Lut! Lut badoy! Amin ako. Dugay na ko nag-graduate ang eskwelahan na ba? Wala di gyapon eh. Dugay na ka na si sir ba? Sa una, Ano yung mausabi ng eskwelahan dahil daw, mausabi na. Ha? Ang ito yung gadi ka ni nakasulit ng eskwelahan. Lut! taon-taon na po. 26 na ba ako? Lut ba? Kana si sir sa una, ice juice o ice candy pa yung ginabaligyan sa classroom niya. Lut badoy! Lut! Dahil na ba na siya kayo, mugawas ka sa classroom, hindi ka pagawson kung hindi ka mapalit ito yung ice candy. Ay, sige, pag-yun siya. Mukha ni. Dong, wala din naman dong. Kaya ay kukuhan ko na sir ba, di na rin ba kunin mo estudyante. Ah, kana, ngano day kundi kay Islamino na kayo, hindi ko na yung estudyante kaya kapit kang daghan. Lut ba? Hindi mo ba maestro eh. Lut ba noy? Kabalo ba ka nga, pag permiro niyang klase sa una, mo man ang kabatsun mo na dali sa una.
Pagsulod niya as teacher, yung estudyante pa ko ato. Oh. Pagsulod, giglit na mo siya, good morning ma'am. Marang mo gulog tumboy. Sada. Ha? Ano ba? Sir. Masuko mo. Ikaw na kasi yaw-yaw diha. Balik ka. Palit. Dili. Matingalagod sila pagkatong pamurals, katong faculty ang kalaban kay kanang nidula sa basketball na si ma'am nidula. Tawa. Ayaw, sir, ikaw sir, ba't hindi ka kapugungan ay mo? Pwede na ko di ba? Talaga, iwapan sa kami. Hindi ka kapugungan niya, magulit mong ko. Nagsira ko doon. Mugos mo nga rin mong balot, mahal kayo. Mura ba yung nakapasakas kong klase ha? Dito lang ko sa Carmen mo balik, mas barato, tagdusira. Uli na ba? Kaya no. Gutog na 5 minutes. 5 minutes. 5 minutes, ganyan na. Sige, 5 minutes, sige, 5 minutes. 5 minutes eh. Dagan mo 5 minutes. Saba na kasi mong mama magpaparoon ba? Tanawa ra gud alas 9 na oh, biyahe pa ka. Palusot lang muna. Tikas tunggal. Like, kasabal lang mama. Ikaw ba, bugay-bugay ka, 17 pa ka, pa ka na 18. Sabi gusto niyo mong regalo na kung sa mga pag-dibunin mo. Ikaw, nasa imo ha. So, advance na nato na. Unsa day na imuhang ihatag di ay. Oh. Siyempre akong pag-igugma. Balo ka, bisag bata pa ka. Mas may man matrain ka daan sa iyo pa lang. Yung ano yung magbahal. Trainingon dyan na dapat. Pero nag-uul ko ba? Uli na ba? Ano nataod-taod sa agod. Sinsa pa may oras ka diya. Sa'yo pa man siguro. Sa iyo pa nga alas 10 na mag-alas 10 na oh. Alas 10 na. Balik 11 na po. Pre kasaba. Sa bagay, maro man ang kasabaan na. Sure ka? Sure na ito. Ay, nilog ko pa uli agad. Ano ba? Anong karoon ka na ulit? Alas 12:30 na. Ma, sa'yo pa mga Uli pa ba ng mga batang in-ari? Ha? Mga 17 anyos? Tingulit pa mo. Sa'yo pa bayak na ma. Ikaw bataa ka. Ang samang ka. Ha? Saan ma? Mura radyo ka gwaba. Ma. Makamata po lang yung mga mahal. Hindi mo lang kakabalik ng tulog ron. Ay na magsabat niya. Ma. Wala din sama. Muna dahil makamata na sa papa. Baka Ikaw goyab-uyab na ka, ha? Uli nato na ko din mong... Uli nato ko din mong buga. Sakit, ha? Ay, sige mo, piyong na ikagunitan ni mong buga. Ha? Pero totoo na di ka kuwag ba? Uyab di ay. Ikaw ha? Sa'yo pa ba? Wala! Ayoko ka na! Sweetheart. Sweetheart ka, sweetheart ha, kaya galagot ko. Ikaw bito sa bali mong anak, sweetheart. Kaya bito ko sa panasulti na ko, sweetheart. Tanggal ko sa trabaho, ani, hindi. Sa ba gusto nyo ba? Ha? Kaya kahit na sugang ulo. Ha? Tanawan nga kung apin isa rin pa. Nag-lips to lips me sa alampinig sa ibabaw sa lubik. Para lamatan ko na kutong akong tamis kay tuba. Una ka rin maging anak ka. Kaya mong inahanay. Iya kong ipasaka itong mubo nga lubi. Unya iya naman itong hiton po ng butong. Kinugit pang ako Hapit mag-isip. Si Tart. Sakti na siya ba si Tart? Ikaw lang kumusulti si Tart.
Kasagi na bayhana na! Mama, oy, ma. Mabaoy dyan. Magbaoy dyan ko nila ron. Gusto ka magbaoy ka? Gusto ko magbaoy, bere mo, papa. Ha? Gusto man? Pa. Sorry na pa. Sorry? Ba't sige na lang kung sorry? Sige, sorry. Ikapoy na ko ni mo bata ka. Wala tayo baon o ba? Sweetheart, nagkasuaso ang imong ilaw, sweetheart. Grabe po ka, wala. Di kay basik piso pa, 5 lang po. Pamiliti na yata ka na og malagring. Kung imo na tagaan og baon na lagring. Pati ikaw, di taga kwarta. Sweetheart Ponso. Ayaw ka na, sweetheart. Siya lang nila. Kalungog ka sa Ayaw ko tawagan Ponso, Alpi lang, Alpi. Sweetheart Alpi. Kana. Maragana ako motonol ni ma. Kapuagin mo. Sweetheart Alpi. Sa kalibo. Pa, cute kay katanawon pa. Ay, kung ilang kilala dyan, papakunaulian din ba? Sukad o ba? Dili ka. Kailangan sa'yo ka muli. Sunduan na yung mga anak nito. Ako na yung sundoan ni mo? Ako pa sundoan ni mo? Ikaw, Jack. Ikaw ay papa. Pero kapuagin ni mo. Sweetheart Alpi, Sige, ako na lang sunduan. Grabe ulog-ulog na ako asawa. Grabe makaulog-ulog. Wakas kayo. Para magkukat ko na wakas. Katog na dito, kaya ako din ako magkapi-kapi. Hindi ko kabalik ko ito. Ang palihog na ay ko ninyong pukawa kahit na kayo kupatuloy ko. Respeto lang. Si mama magod ako. Bag. Dili lang ko po sa inyo mga pre. Ha? Uy. Nilayas ako sa balay. Emi, di pwede. Bata pa kayo ka. Kuan mo guys lang mama pa kailangan ako. Dili ako si mga pre. Kabalo ka kung nalang dyan ko yung saktong kwarta. Pes kailangan na kagtiwas ba? Wala ka, importante ka ng edukasyon. Yung tambag sa mga amigo na ho. Pes kailangan di daw ka dapat para makahuman ka. Hindi ako igo-igo. Apod ba ako sweldo? Siga na kumata si pangulikta na kolektor ba ako? Sabangan na lang po katulong trabaho. Hindi naman na pwede. Pag pangulektor na ko, gano'ng pagtabang lahi na. Ano ba? Sino? Good din. Sa kalsada na lang kumukuhan matulog Sige, matulog ako. Isa. Ikaw ba? Dali yung butan ng gamit niya. Maunsa pa kung gadiha ako pa'y pasanginlan. Ikaw ba ang layas mo ko sa inyo? Good. Grabe kay kasaba sila mamang papa. Kaya mo kag-ulog, inang ka nga uliog sa'yo. Di po kamulig sa'yo. Imap na akong pugngansan. Pugan mo dito ka. Inapauli na gani ka. Bisag, mo batang haguon po. Ano ba tayo trabaho? Muna kong pauli yung last days na wala magyapon. Kasabak magyapon kung mama anong papa. Ikaw yun, mama. Pasubo. Diyo ko mo ba? Ayan, dali. Ayan, nagilak na. Ayan, dali. Dali na. Jay! Aba na, Jay! Pagitato nga lang naman sa... Ikaw magod kay... Sige kang yaw-yaw. Ha? Wala ko tulog.
Asa na tanan akong anak? Akong unika iha. Akong unika iha. Anak akong unika iha. Sayod ako kung hain ka itong unika iha. Sayod ka. Asa man? Dito kong sa iho. Wag yun. Awas market. Ano? Dito ko niya mga classmate, dito ko niya mga teachers, tanan. Sa mga barkada, wag ko kita ko sa totoong anak. Wala na isto hila, podsa. Ikaw ang inong nananagdanan. Sige, paboy-boy, nangabakang nakang, sige, nakat na lumi. Ay, kuwan ka. Wapa na mag-ipuka, wapa na mag-ipulang hatod ka ron. Ako na pag-isoray nga ito kaparitihan, wapa daw sa dito. Sige, kaparitihan. Gayo rabi ka na sa mong lugar, mabay kay parinti dire. Hindi, pati mamarinti ta. Wow. Pati dito sikat, adi dito ilado, di na dito pwede mamarinti. Pakita na kaya po natutuga-tuga na. Luya na limog na akong puso eh. Ikaw na buhalo kong ligwan. Walang pwede. Apas magugagod, tanawa. Result. Pero wala na taga-plating. Choy, pritilan. Nihilo na, Choy. Choy. Yung mong gag-plating ko, padala na kang kwarta para makanihi ka na rin. Choy. Asa na gini, Choy. Brad, ito man yung mga taho bindor. Karoon ba kong taho bindor, mga house to house. Bay, pugsanay din na yung tao. Bay, pugsanay din na. Ayan ni Choy, singko na ni Choy. Aslom na kayo na, bay. Muwa na rin. Sagol-singot na na. Awa. Saan mo na ron? Wala ko'y mabuhat na ni. Wala ko kabalo sa kumbuhaton. Bahay ko, anong ipadalan kang pliti. Choy, nakita ko din, Choy. Paano na yan? Sagot na rin, milisi. Nakot, Choy, ah. Milisi, flavor. Brada, brada. Nasa iyo na ang lahat. Ako sila ng Manila, Choy. Dinala ko sa Choy. Ulit na lang ito sa inyo, ha? Ang lahat. Wala nang natira. Kaya na ito mga liganan. Sa'yo na ang Dahil mabuhatan eh. Tadi ang suka. Balik ka sir. Nak, di balik gilay ka. Nagkakagbaka, aron makabalik ka. Di ka masaag, unya ka rin buntis ka. Pa, sorry kayo pa. Kabalo ka sa kasakit ng balitaan, anak.
pa'y mukilaw tabubuan, anak. Ay pa'y magpapagong tabubuan sa Sakto dila. na, Ponso! Sakto na kami na oras. Ayaw na kasapin ang mga anak. Sakto na! Bigyan ka balik pa na. Anak, masuko ako, apal. Hindi na lang masuko. Ibalik naman Guga. Di ba ganyan na? Tama na. Pagbalik niya, dire. Duha na sila pagkikan niya si Raisa. Kisa may responsibility. Ay na, sige, kalinggan na, Ponso. Ako sa una, 14 anyos, imo na ba ko ko didi ah. Ay, pataka pamasagin niya. Ako na ba tayo mong gikamang-kamang spokon? Samtang naglugit ko kung praso nagbulag. Oh, bitaw mo na, bitaw na sakit eh. Nabalinig sa kagusok na ko. Kayo mo gitulak nito. Pinakuratan ka. Pero ganahan naman po dahil ka. Ay, nagalwa magkaningon na magbanikot ako ng sakos kong pras nito. Anak, salamat ka ni balik ka, anak. Pagtuhan ang laki na mo dyan eh. Ha? Nung, pag-anay di pa na bagatod daw. Ang blandi-blandi po ng buhok na mo doon. Choy-choy ka? Si pangalan ni mo do. Ako na si Sean. Delikada rin. Lili. Murag gahit-gahit naman ito hanan eh. Sige. Imuhanin at simanan ako anak ikuntili. Isang ate ka ng lubi. Ibitay ka ng palwa. Kasabot ka. Do. Itakanin ako pinuti. Pang-abis na ko niyong kuan. Tuba. Kung di niyo natarungan akong anak, himuon ka na akong sukong. Tarong Gusto ka? muna ko na inyong anak nung te. Mayo. Mayo. Pagabot sa saktong itadani. Bidyuan mo ni. Pakabot sa saktong kinadali minyo, ano mo ni? Hilak niya, segundang hilak. Hilakon. Wala namang tayo. Ay, inom na niya mo ang na po ka ng pata. Mag-juk-juk pa ka, masigwa kay angay. Pag-hinam, ikaw pa sandaan, mag-juk-juk pa ka. Talaglag pa. Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin, love me now and again. Whoa, rainy days never say goodbye to desire when we are together. Rainy days will begin. Sam katuig ang among diferensya ni Emmy Dolanday. Apanulanan ako sa litalitdan. I've been through a lot of hardships before. Maski customer na ako, akong ipanguyab. Labi na nang gahi kayo mo hatag. Pay uyabon para tabla. Aba nagbago na ko karon. 2 anyos na ang among bata ni Emmy. Pagbalipayon ko, ka-healthy kayo ang among baby girl. Natigom-tigom na ko, kay balag na namang magpakasal pohon. Mayong lawas. Dagang salamat, Dolanday. Ako lang ikasaad kay Emmy. Higugmao na ko siya. Hangtod sa kanturan. Inusuat magtatampo. Sean.